Hi, Jen. Hello po. Hi, love. Sige, kwentuhan mo na ako, Jen. Ano nga bang dahilan kung bakit nagpatawag po sa usapang LDR? May asawa po ako. Okay. Saka 3 anak po. Mhm. And then yung hindi naman po kami kasal ng kinakasama ko po. Mhm. And then, marami po kasi nagiging issue po sa amin dalawa ever since po na nagsama kami. Magsimula po sa pamilya niya. And then, sa lahat, sa ugali niya, ganun. Mm. Ngayon, in-accept ko po yun for almost 13 years po. Mm. And then, may ano po, palabasin mo lang ito. Tapos nitong lately, ano po, every time po, kasi ako lang. Ayan, hanap ka muna ng magandang signal, Jen. Kasi right now, yung signal na meron ka ay choppy. Okay. Ano meron? Ito po, okay na. Medyo. May clip po kasi. Makakaroon ako ng trabaho. Jen, wala pa rin choppy pa din, love. Hanap ka ng magandang pwesto. Yung katulad kanina, yung kanina stable yun kung nasan ka kanina. Ulit akin. Hindi po. Hindi po. Okay, wait lang po. Lalabas po. Mhm. Ito okay na po. Mhm. Okay, ano yon? After 13 years, anong meron? Ano po, every time po kasi na may trabaho po ako, parang pinagsisilusan niya po kasi ang trabaho ko. Hmm. Tapos, lagi po niyang pinaghinalaan ako na mayroong lalaki, yung mga ganyan po, kahit wala po. Okay. Tapos, itong lately lang po, kailangan po talaga yung gawa namin. So, nagra-rush po kami ng mga, every night po, nag-aayawan po kami ng trabaho. Madaling araw na, yung mga ganun po. Hmm. Tapos ikinagagalit po niya sa akin. Lagi po siya nagagalit sa akin. Lagi ka po kaming nag-aaway. Magwa 1 month na po kaming nag-aaway. Dahil? Nagra-rush ka ng work? Ang ano po niya, yung parang ang kinagagalit niya sa akin, yung lagi daw po akong walang time na sa bahay, yung gano'n. Mhm. Kailangan naman po kasi talaga yung trabaho ko. Kailangan ko rin naman po ng trabaho dahil hindi naman po siya good provider sa bata. Hmm. Ngayon, hinahamon ko na po siya ng hiwalay. Kasi naman po na mag-aaway kami. Yan ang dialogue eh. Hmm. Sabi ko, natakot din po kasi ako baka kung anong gawin niya sa akin. Kasi marami ng, kumbaga, may damage na po kasi talaga eh. Kasi may time po kasi nga na nagkakasakitan, nasaktan ako niya ako. Okay. Tapos nung sinabi ko po sa kanya, ganun na lang po. Tapos every week po, nagbibigay po siya ng 1,000 for 3 kids. Ilan ang kailangan ng mga bata for? So hindi ko may give up yung trabaho ko. Hmm. Yun, parang sabi ko maghiwalay na lang tayo. Ayaw naman po niya. Parang sabi ng mga kaibigan ko, huwag mo nang antayin na siya magdesisyon. Dapat ikaw nagdedesisyon. Hmm. Sabi ko naman po, hindi naman po ako basta-basta pwede magdesisyon kasi may mga anak po ako. Okay. Tapos yun, lagi po niyang
parang nagsasawa na rin po kasi ako ng gano'n. Tapos every time po na mag-aaway kami, lagi na lang niya ako pinagsisilo sa mga ganyan. Kaya sabi ko po sa kanya, once na nakakilala ako ng lalaki na mahal ako, automatic papalitan talaga kita. Sinabihan ko siya. Yun, hanggang ngayon, yun yung ano niya, parang pati yung lahat na, lagi yung ama kong pinagsisilusan, yung mga gano'n. Okay. So, ngayon, anong gusto mo itanong sa akin, love? Ano po? Anong gusto mong tanong sa akin? Kasi po, simula po nung hindi na po kami nagkakaunawaan, parang may po sa akin kasi na May what? may parang may pumasok sa buhay ko rin. May nakilala po ako. Pero, alanganin po talaga ako. Okay. Siyempre, binata po kasi tapos and then, bata pa po talaga siya kasi 10 years po ang pag-work namin. Okay. Alanganin po ako. Tapos ang sinasabi po ng mga kaibigan ko, hindi naman, although hindi karapat-dapat yung asawa mo sa'yo, pero nakakasigurado ka ba dyan sa lalaki? Pero hindi pa kayo hiwalay ka mo? Hindi. Oh. So, ba't natin kailangan siguraduhin yung intention nung bata kung hindi pa naman pala kayo fully hiwalay nung lalaki, nung asawa mo? Kasi parang pinapatunayan mo lang, all this time, tama yung asawa mo sa'yo. Na meron kang ang lalaki, kahit ba sabihin mo sa akin, ikwento mo sa akin yung talambuhay ninyo na napoprovoke ka or binubugbog ka niya dati, puro kasi siya selos, kaya binitawan ko na yung salitang hayaan mo, pag nakakita ko ng lalaki magmamahal sa akin, iiwan talaga kita. That doesn't justify this. Ito ay considered pa rin as pangangaliwa. Kahit wala pa kayong relationship dalawa or ikaw na lang ang naniniwalang wala pa, pero obviously parang meron na. Nagkakaintindihan na kayo, sinisipat mo na eh. Kung kakayanin ba niya yung responsibilidad kasi meron kang 3 anak eh. Jen, kung gusto mo makipaghiwalay sa asawa mo, makipaghiwalay ka muna sa asawa mo. Ikaw na nagsabi, hindi naman to basta-basta tong desisyon na to eh. Kasi meron kaming mga anak, and yet merong bago. And yet may bagong lalaki tayong sinisipat. And yet meron tayong bagong lalaking iniistima. Diba? Pangit tignan. Parang pinatunayan mo lang sa asawa mo na may karapatan nga talaga siyang maghigpit. May karapatan nga talaga siyang magselos. Kasi totoo eh. Pinapangatawanan mo kung ano yung binibintang niya eh. Pero had it been, ang nangyari is before pa, simula nung napagbuhatan ka ng kamay, simula nung walang ka wawang pagsiselos niya, nakipaghiwalay ka na. Tapos along the way, habang nagtatrabaho ka mag-isa mo, after quite some time, nakakakilala ka ng bago, pero talagang matagal na kayong wala ng asawa mo, dyan matatanggap natin yung bago eh. Dyan natin pwedeng sipatin or estimahin kung si kuya bang bago na bata na 10 years ang ikinabata sa'yo ay kakayanin ng responsibilidad na akay sa balikat mo. Pero ngayon, hindi natin pwedeng estimahin yan kasi meron kang asawa eh. Diba? Alam pa ng mga kaibigan mo na meron kang bagong sinisipat. Meron ka pang bagong love life. Hindi, nakikita naman po nila. Ano? Nakikita naman po nila. Na? Nakikita din po nila kung ano din po yung ginagawa ng bago. Yun nga eh. May bago ka na, may asawa ka pa. Yun nga yung pinakapangit dun eh. Nakikita ng ibang tao na may ine-entertain ka habang may asawa ka pa. Hindi pa kayo fully hiwalay eh. Nag-aaway pa lang kayo eh. Kahit ba sabihin na nating 1 month na kayo nag-aaway, nagbabangayan still. In a relationship pa kayong dalawa. Jen, one problem at a time. Huwag mong sunod-sunurin yung problema mo. Huwag suson-suson. Mahihirapan ka kasi dyan, love eh.
Lalong manggagalaiti ngayon yung asawa mo kasi meron na siyang mailalagay na muka sa pinagseselosan niya. Lalong lalaki yung gulo. Kung alam mong merong tendency to physical violence tong asawa mo, lalo siyang mapoprovoke na maging violente. Kasi this time around, mapapangatawanan niya na yung lahat ng bintang niya sa'yo na meron kang iba. Naiintindihan mo ko, love? One problem at a time tayo. Ngayon, tong si lalaking to, kung seryoso siya sa'yo at gusto ka talaga niya, sabihin mo sa kanya, wait lang. This is not the kind of relationship you deserve. You deserve me sa best ko. Hindi dito sa worst ko. Kasi right now, I'm still attached. I am still committed. I am still in a relationship with my husband. Ito yung klase ng gulo na ayaw kitang i-drag into. Ayaw kitang hilain papunta. Ngayon, kung mahal mo talaga ako, siguro lahat ng pinapakita mo sa akin ngayon, ihinto muna natin. Gawin natin siya sa tamang panahon. Pero bigyan mo muna ako ng panahon para makipaghiwalay ng maayos sa asawa ko. Kung kailangan yung magbaranggayan at magkaroon ng kasunduan sa papel na kahit hindi po kami kasal, itong mga batang to ay anak ng lalaking to, pwede po ba akong maka-assure na hindi mapuputol yung sustento pero gusto ko na po talagang makipaghiwalay sa kanya. Kung kailangan mo idaan to sa barangay, idaan mo sa barangay. Para hindi ka natatakot na baka bugbugin ka, baka kung anong gawin sa'yo, idaan mo na sa barangay para malinaw sa isa't isa na ayaw nyo na talaga or malinaw sa kanya na ayaw mo na talaga sa kanya. Tapos palipasin mo ng onte, mamuhay ka muna ng mag-isa. Estimahin mo muna yung sarili mo kung kakayanin mo ba talaga tong mag-isa mo. Tignan mo muna kung paano yung magiging sitwasyon ng mga bata, paano yung magiging takbo ng gastusin, paano yung magiging takbo ng bahay, ngayong maghihiwalay kayong dalawa bago ka mag-intindi ng bagong manliligaw. Kasi syempre, ang mga lalaki sa simula, magaling yan eh. Talagang todo asikaso yung mga yan. Talagang kung todo paporma yan, kung todo bigay. Syempre, nagsisimula pa lang kayo. Lahat naman ng tao pagdating sa simula, ang gagaling. Even babae, ang gagaling pagdating sa simula. Pero kapag kumakalahati na, ayan, sa mga babae, lumalabas na yung mga pagiging demanding natin. Paghihingi natin ng kung ano-ano. Wala kang time, wala kang care, di ka marunong man-replies, wala kang love, di ka malambing, wala kang affection, yung mga ganon. Sa mga lalaki naman, sa una lang sila may ganyan. Pagdating sa kalagitnaan ng relationship, wala na. Ganyan din yan. Syempre yan, fresh pa yan eh. At syempre, dahil bet ka niya, sasabihin niya lahat ng gusto niyang sabihin sa'yo na alam niyang makakapagpahulog ng puso mo. Gagawin din niya lahat ng pwede niyang gawin para tuluyang mahulog yung puso mo sa kanya. Pero hindi ka talaga nakakasigurado kung kaya niya yun ipagpatuloy. So, wag mong pagsabay-sabayin at pagsunod-sunurin. Naintindihan mo ko, Jen? Isa-isa lang, mahal. Kasi sabi ko nga sa'yo, kung talagang may tendency to physical violence yung asawa mo, baka magkagulo. Hindi lang basta sa'yo. Baka pati dyan sa lalaking yan, madamay. Gusto mo bang madamay siya? Ayaw po. Gusto mo ba ng eskandalo? Ayaw ko po. So, ayusin mo muna yung sa asawa mo. Kung maaari, maghiwalay kayo ng maayos. Kung hindi kaya sa maayos na usapan, ayaw niyang maniwala, ayaw niyang pumayag, pinipisikal ka niya, idiretso mo na sa barangay. Magbarangay na lang kayo, magbuo kayo ng kasulatan na kami po ay maghihiwalay ng maayos at walang sigalot at walang kahit anong sumbatan at kahit anong sakitan. Ngayon po, dito sa kasulatan na to, inire-require ko po siya bilang ama ng mga anak ko na magbigay ng sustento kung ano lang po yung abot ng makakaya niya. Ganon. Tapos kapag may kasulatan na kayo, kahit papano, bigyan mo ng konting delikadesa yung sarili mo dyan, pagpahingahin mo muna yung sarili mo sa relationship. Huwag sampa agad na, yeah, I'm free! Wala na akong jowa! Wala na akong asawa! It's time to boyfriend! Wag! Bigyan mo ng panahon yung sarili mo na istimahin mo na yung mga anak mo muna. I-secure mo muna sila. Pag secured na, at alam mo nang wala ng problema, wala nang gusot, wala nang manggugulo, malinaw na sa lahat, saka ka pumasok sa panibago. Naiintindihan? Ngayon kung meron kang mensahe, sa tingin ko naman ang mensahe mo ay para dito sa bagong lalaki na nagpapatibok ng puso mo. Yan, nagpapangiti sa'yo, nagpapakilig sa'yo.
O anong gusto mong mensahe dito sa bago? Ha? Sana kung hindi man ako ang para sa kanya, sana makahanap siya ng deserve niya. Kasi na ano din po, parang akanganin din po kasi talaga ako. Kasi sa edad pa lang po namin, ang laki na yung, doon pa lang, malaki na yung agwat namin. Love, wag mong tignan yung edad. Age doesn't matter. Hanggat wala kayong tinatapakang tao, hanggat gusto niya yung ginagawa niya, hanggat mahal ka niya, hanggang totoong nagmamahalan kayo, walang problema doon, mahal. Wala namang kayong ginugulo eh. Wala namang nagsabi, oy, hindi ka pwedeng magpakasal dyan kasi 10 years yung agwat nyo. Wala namang age limit yung pagpapakasal eh. Or pagiging mag-jowa or pagiging mag-asawa eh. Walang age limit yan. Age shouldn't be a problem. Ang problema dito ay yung katotohanan na hanggang ngayon, Jen, in a relationship ka pa sa asawa mo. Whether or not kasal kayo, in a relationship ka pa din sa kanya. Yun ang issue. Walang issue dito yung edad mo, mahal ko. Ngayon, kung meron kang gustong sabihin sa mga anak mo na lang, ayan, sa mga anak mo, kasi sa problemang to, hindi naman talaga yung lalaking yan ang maiipit, hindi lang naman talaga ikaw ang maiipit, ang pinaka-maapektuhan dito ay yung mga bata. Anong gusto mo sabihin sa mga bata? Mahal na mahal ko po sila. Hindi ko po sila kaya mawala sa akin. Sana po, pagdating ng araw, maintindihan din po nila kung anong kahinatnan po ng pamilya namin. Ayun lang po. Jen ha, one day at a time. I know na siguro sa tagal ng pagsasama mo or pagsasama nyo ng asawa mo for 13 years, you've been waiting for a person that will, alam mo yun, save you. Sa ganyang klaseng relationship, you've been waiting for someone who will love you, na makakapagparamdam sa'yo na babae ka pa din. You deserve to be treated well, you deserve to be loved, deserving kang kiligin, deserving kang mahalin. Naiintindihan ko na there's a longing for that. May need para maramdaman yan. Pero right now kasi it's coming from a person that shouldn't be in your life yet. Hindi muna sa ngayon, just because you are still in a relationship sa asawa mo. So if ayaw mo na talaga, hindi na talaga maayos yung sigalot sa inyo, tapusin mo muna, pagpahingahin mo din yung puso mo, yung sarili mo sa pagmamahal at pagbibigay ng lahat-lahat sa'yo papunta sa isang tao. I-focus mo muna ng konti sa mga anak mo, and then kung darating yung panahon na andyan pa rin siya, after everything else or after everything is settled in your life, then maybe this time will be perfect for the both of you. But for now, kailangan nyo muna ihinto. Naiintindihan mo ako, mahal ko? Opo. Maraming salamat sa pagtawag sa akin, Jen ha. Ingat ka lagi, love. Okay po. Okay. Thank you po. Thank you. Bye-bye.